Mga kapuso, it's Bistok time. O karong buntaga atong makauban ang usa ka Zamboangueña beauty queen nga bag-uhay lang na koronahan isip Miss Tourism Heritage Philippines 2022. Walay lain kundi si Kathrina Krisha Madrona. Good morning, Casey, at welcome sa At Home with GMA Regional TV. First of all, congratulations. Kumusta ka? Good morning po mga kapuso! Alright, Casey, napag-alaman namin na ikaw ay nasa senior high school ngayon. And at your early age right now, ikaw ay national title holder na sa beauty pageant. Pwede ba namin malaman kung sino o ano ang naging inspirasyon mo para pasukin ang larangan ng pageantry? Actually po, it's my childhood dream. Simula po nung bata pa ako, mahilig po talaga ako sa pageantry. Parang nagiging ano ko po kasi siya eh. Every time na may mga pageants, lalo na po yung mga national pageants, yung mga Pilipinang magagandang Pilipina po. Bale, inspiration ko po sila. Kaya po yun po yung nagtulak sa akin na, hala, sa siguro balang araw gusto ko din po maging katulad nila. And masaya po ako na siguro po natutupad na po siya ng dahan-dahan. Alright, also how does it feel na ikaw ang pinakabata among the contestants at nakuha mo pa ang corona? Did you feel a lot of pressure? Actually, hindi naman po mahirap mag-adjust. Hindi naman po ganun kahirap yung adjustments na nangyari po sa akin sa journey na pag-join ng pageant na to. Kasi po, meron po akong mga candidates, meron po akong mga kasamang candidates na mababait. And although galing po kami sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, the moment na nagkikita po kami, the moment na nag-uusap po kami, nag-e-engage po kami together, nagkakaroon po kami ng conversation, magaan po siya sa feelings. Kaya nga po kahit na ako yung isa sa mga pinakabatang lumahok sa pageant na yon, hindi po siya naging mahirap sa akin kasi may kadamay po ako. Casey, bago pa lang itong Miss Tourism Heritage Pageant, pwede mo bang ma-share sa ating mga kapuso viewers kung ano ang main advocacy ng pageant na ito? Actually, yung pageant, yun po yung gusto kong i-highlight eh. Yung Miss Tourism Heritage, isa po siyang unique na pageant if ikukumpara po natin siya sa iba't ibang national pageants na meron po yung Pilipinas. Ito po yung una at yung layunin po nito is, of course, to promote our local tourism but at the same time, preserving our natural heritage. And maganda po siya kasi isa po siyang, ang ganda po ng plataforma niya at inaasahan ko po na sana tuloy-tuloy po yung success ng pageant na to. Alright, what was your most favorite part o pinaka hindi mo makakalimutan sa naging journey mo sa pageant na ito? Actually, madami po kasi eh. Pero yung isang moment na hindi ko po makakalimutan is of course yung mga conversations na ginawa namin together with my friends, together with the other girls. Casey, dito sa At Home with GMA Regional TV, lahat ng beauty queens dumadaan sa aming Q&A. Handa ka na ba? Your question is, how do you promote our tourism and cultural heritage? Thank you for the question, sir. Well, in terms of promoting, I want to share an analogy. For me kasi, there's two type of persons in this world. The astronomers and the astronauts. And yung astronomers po, di ba sila yung nag-aaral, nagsistudy about the heavenly bodies. And while the astronauts, they are the ones who goes up and studies them. And that is something that I want to highlight po. Dapat po hindi lang po tayo basta promote, given naman po yun eh, may social media, we can use it because it's the safest medium to use, especially we are still in the middle of pandemic. Siyempre, given na yun, magagamit po natin yun in terms of promoting our tourism. And at the same time po, gusto ko po i-emphasize na kailangan po ng actions yun. We have to make an actions, hindi lang po basta promotion. And yun po yung hina-highlight ko na dapat po maging astronauts tayo ng buhay natin. Dapat i-emphasize po natin na sabayan po natin ng actions yung mga salita po natin. And hopefully, magagawa ko po yun sa entire reigning moment ko po. Maraming salamat. Wow! Well-deserved, Casey. Deserve talaga ang corona. Anyway, may gusto ka bang pasalamatan, Casey? First of all, maraming salamat po sa whole organization ng Miss Tourism Heritage for giving us this amazing opportunity to showcase not just our beauty, of course, but also our tourism, lalo na po yung culture and heritage na meron po kami sa city.
Of course, may Zamboanga City. I'm so happy na sana po proud po yung Zamboanga sa akin because I think I was able to promote, to bring Zamboanga with me. And second po, I really want to thank Captain Boyet Toledo for being my backbone of support while I proceed to my journey and in joining this pageant. And of course, my beautiful glam team for taking care of me. The beautiful sponsors of Miss Tourism Heritage kasi hindi po magiging successful yung show if wala po sila. My family, thank you po so much for giving me my strength. You are my greatest support system. My friends, my supporters, fellow Zamboangueños, and lahat po ng mga taong galing sa iba't ibang sulok ng Pilipinas na naniniwala po sa kakayahan ko. Maraming salamat po. Alright, dagang salamat Casey for sharing your time. Ingat and enjoy your reign as Miss Tourism Heritage. Muchas gracias. Maraming salamat po. At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.